kayo. Dalian nyo na habang may oras pa. Alam mo, hindi ka namin pwedeng iwan, Diday. Dito lang kami. Oo nga. Ano bang nangyayari? Sino ba yung humahabol sa atin? Hindi lang sino, kundi ano. Ha? Ano ibig mo sabihin? Tungkol na naman ba to sa aswang? Sabihin mo! Hindi. Dahil may mas demonyo pa sa aswang. At minsan, gaya lang din natin sila. Lahat naman daw ng masamang tao may masakit na istorya kung bakit sila naging masama. Minsan nga sila pa yung pinakamabait na talagang nakaranas lang ng malalang karanasan o pang-aabuso. Pero kahit pa na naiintindihan naman natin kung saan sila nanggagaling, hindi ibig sabihin ay tanggap na natin kung ano ang napili nilang tahaking landas. Bakit ko sinasabi to? Sa ganito kasi nagsimula ang lahat sa kwento ko, ng lola ko at ng trabador niyang si Dante. Tawagin niyo lang po akong Nympha. Sa Maynila talaga ako ipinanganak at nagdalaga pero napariwara ako nang mamatay ang nanay ko. Kaya mula noon, lagi nang sumasakit ang ulo ng tatay kong sundalo sa konsumisyon. Yung mga itinuro niya kasi sa akin pang self-defense, ginamit ko sa pagiging basagulera, sa pakikipag-away. Kaya noong 22 na ako, saktong tumigil na ako sa pag-aaral nang magdesisyon siyang hindi na siya ang magdidisiplina sa akin. Pa, ano ba? Ano yung narinig ko ipapadala mo ako sa probinsya? Ayoko nga, di ba? Matagal ko nang sinabi sa'yo yan. At tingin mo gusto ko? Ayoko rin. Pero hindi ka nagtitino, Nympha. Pero pa, Wala nang pero-pero. Ako pa rin ang tatay mo, Nympha. At ako pa rin ang masusunod sa bahay na ito. lalayas na lang ako. Go! Akala mo pipigilan kita? Tignan natin kung kaya mong buhayin ang sarili mong mag-isa. Oo, naintindihan kong galit at nagluluksa ka pa rin. Ako ba hindi? Pero matanda ka na, Nympha. Ako na lang din ang natitira sa'yo. Paano kapag wala na ako? Fine, sasama na ako. Tama na sa drama, pwede? Tumalikod na lang ako sa kanya saka nagdabog paalis. Wala na rin naman akong magagawa. Takot din akong buhayin ang sarili ko dahil hindi ko alam kung kakayanin ko. Alam ko naman sa sarili kong masyado na akong naging matigas na baka nga kailangan ko na ring magbago. Pero nahihiya lang akong aminin sa tatay ko at sa sarili ko. Kinabukasan noon nang bumiyahe agad kami papunta sa lola ko sa probinsya. Matagal at masukal ang biyahe. Mabuti na lang at matibay sa rough road yung malaking sasakyan ng tatay ko. Pagdating sa baryo, pakiramdam ko napunta ako sa ibang mundo. Malayong malayo ang itsura ng baryo nila lola sa gimikan ko sa Maynila. Walang mga naglalakihang bar, bilyaran o mga mamahaling sasakyan. Pero di hamak naman na mas payapa at mukhang masaya ang mga tao. Napaigtad na lang ako nang bigla akong kalabitin ni Papa. Igalang mo ang lola mo, ha? Nanay yan ang mama mo. Hindi ako yan. Alam ko pa, huwag ka mag-alala. Oh, wag mo na akong irapan. Alam kong mamimiss mo rin ako. Tumawag ka na lang palagi sa akin. May signal naman yata dito pero mahina lang. Tumango na lang ako kay Papa. Totoo namang mamimiss ko rin siya kahit panalagi kaming nagbabangayan. Iisipin ko na lang siguro na nasa mahabang bakasyon ako. Binitbit ko na yung mga gamit ko bago kami pumasok sa magandang bahay ng lola ko. Mukha siyang ancestral house. Kahoy lang pero mataas at malaki. Siguro ay napakatagal na rin mula nang maitayo yung bahay. Pagkapasok namin naamoy ko agad yung mabangong adobo. Mukhang masarap magluto ang lola ko. Saktong sinalubong niya kami ng malaking ngiti. Anak ko po, ito na bang apo ko? Abay, dalaga na pala. May boyfriend ka na ba, iha? Po? Ay naman, bawal pa mag-boyfriend yan. Saka barako po yung apo nyo.
Pa, ano ba? Ay nako, para naman akong naluluhan ito. Kamukhang kamukha mo ang mama mo. O siya sige, pasok na kayo at kumain na muna tayo. Nakaramdam naman ako ng kaunting kirot sa dibdib nang marinig ko na naman si Mama. Kaya siguro mabait si Mama dahil ganito rin kabait si Lola na nagpalaki sa kanya. Pumasok na kami sa loob saka nagsalo sa hapagkainan. Sa unang pagkakataon naging masaya ako ulit habang kumakain. Marami kasing kwento si Lola tungkol kay Mama at sa pagkabata nila ni Papa. Mukha rin namang masaya si Papa. Siguro kung hindi niya kailangang maging sundalo at madistino sa malalayong lugar, baka inaya ko na lang siya na dito na lang din kay Lola tumira. Pero alam ko namang hindi siya papayag dahil trabaho na lang din ang libangan niya para hindi maalala si Mama. Sa bahay ni Lola nagpalipas ng gabi si Papa pero maaga din siyang umalis kinabukasan. Napabusangot na naman ako dahil sa totoo gusto ko lang din talagang makasama siya ng matagal. Mag-iingat ka. Lagi kang tatawag Huwag kang lalabas ng gabi tsaka maglalaka ng pintuan. Pa, huminga ka muna pwede. Sunod-sunod ka magsalita eh. Basta mag-iingat ka, okay? Yes pa, ikaw rin. May iniwan ako sa iyo Gamitin mo lang kapag kailangan. Nay, alis na po ako. Mag-ingat po kayo ni Nympha. O siya sige, mag-iingat ka rin Damian ha. Ako nang bahala dito sa anak mo. Inawayan ko na si Papa, saka siya pinanood na magmaneho paalis. Nang lumingon ako, nagulat ako nang may makita akong lalaki na di kalayuan sa amin. Nakatitig siya ng diretso sa amin ni Lola. Malaki siyang tao, mahaba ang buhok, maraming peklat at parang may diferensya sa isang mata. Hindi ko alam kung bakit pero kinilabutan ako sa kanya, lalo na nang makita ko siyang ngumiti ng malaki. Lola? Sino po yun? Sino apo? Yun ba? Si Dante yun. Trabahador ko. Trabahador po? Oo, iha. Hindi ko naman na kasi kayang magsaka kaya siya na ang nagsasaka ng lupa natin. Ganun po ba? Parang iba kasi tumingin eh. Nako, ganyan talaga yan si Dante. Pero mabait naman kahit papano. O siya, pasok na tayo. Kung gusto mo, mamasyal mamaya magsabi ka lang ha. Opo, La. Salamat po. Lumingon pa ulit ako doon sa Dante pero mabilis kong iniwas ang tingin ko nang makitang malapad pa rin siyang nakangiti at nakatitig sa akin. Kung nasa Maynila lang ako baka nilapitan ko na siya at tinanong kung anong problema niya. Pero wala ako sa lugar ko kaya kailangan ko munang makiramdam at makisama. At isa pa, ipinangako ko na rin sa sarili kong magbabago na ako para naman may saysayang paglalagi ko sa probinsya. Ilang oras din akong naglagi sa kwarto hanggang sa naburyong na ako at naisipan ko nang lumabas. Gusto ko rin kasing maging pamilyar sa lugar kahit papaano. Pinuntahan ko na ang lola sa kwarto para magpaalam. Napangiti naman ako nang makitang nagbabasa lang siya ng kung ano. Magaan talaga ang pakiramdam ko sa kanya. Hindi siya nakakainit ng dugo gaya ng tatay ko. La, mamamasyal lang po ako saglit ha. Parang gusto ko kasing libutin yung baryo. Sige iha, basta mag-iingat ka lang ha. Kapag dapit hapon na, umuwi ka kaagad para hindi ka abutin ng dilim. Opo, La. Salamat po. Madalas kapag inuutusan ako ng tatay, nabubwisit ako. Pero nang si Lola ang nagbilin sa akin, pakiramdam ko may pakialam lang talaga siya sa akin. Dahil sa gumanda na rin naman ang mood ko, naglakad na ako sa labas kahit na medyo mainit pa.
Marami rin akong nalibot at napansin kong may iilan na tinitignan ako kapag naglalakad. Pero hindi naman ako ganong naiilang dahil nginingitian naman nila ako kapag nakita nilang nahuhuli ko silang nakatingin. Hanggang sa may marating akong malapit na ilog. Bago pa ako makalapit may nakita na akong lalaking nakaupo sa bato. May hawak na gitara. Napatigil siya nang maramdaman ang presensya ko saka siya lumingon at tumingin sa akin. Nagulat naman ako nang bigla siyang sumigaw. Lumingon-lingon pa ako sa paligid para siguraduhin kung ako ba yung kinakausap niya o ibang tao. Ikaw kausap ko, baliw. Wala namang ibang apo si Nanay Salim dito sa baryo. Ha? Paano mo nalaman? Apo ako ni Mang Karding. Close kami ni Lola Salim mo. Minsan kasi doon ako natutulog sa kanila kapag may bagyo. Sikat ka dito. Minsan lang kasi may dayo. Ah, kaya pala. Ako si Nympha. Kamusta, Nympha? Ako naman si Chito. Mamamasyal ka ba? Tara, ipapasyal kita. Talaga? O sige. Walang bayad to ha. Libreng tour lang. Mula sa Poking Tour Guide. Hihingi na lang ako ng ulam. Ila Nanay Salim bilang kapalit. Natawa lang ako sa sinagot ni Chito. Kahit ako nagugulat sa gaan ng pakiramdam ko ngayon sa baryo pati na sa mga tao. Hindi ako sanay na hindi ako palaging galit pero magandang senyales naman yun ng pagbabago ko. Masaya kaming naglibot kung saan-saan kahit pa kakikilala lang namin para na kaming matagal na magkaibigan. Bandang 5:00 nang nagpaalam na rin akong babalik na sa bahay. Hinatid naman niya ako dahil baka pagalitan daw siya ni Lola pag nalamang pinabayaan niya ako. Una na ako, Nympha ha. Mag-iingat ka. Bukas, dadalawin kita pati na si Lola mo. Sige, Chito. Salamat. Mag-ingat ka rin. Naglakad na si Chito palayo pero nahuli ko pa siyang sumulyap sa likod ko. At kung hindi ako nagkakamali, nakita ko ang kislap ng kaba sa mata niya kaya napalingon ako. Doon ko nakita ulit si Dante na mukhang nagliligpit ng mga ibinilad niyang mais. Pero may kakaiba akong napansin at habang papalapit ako ng papalapit sa bahay, doon ko napagdantong tumatawa pala siya, mag-isa. Mabagal, malalim at tuloy-tuloy lang ang tawa niya habang nagliligpit. Wala naman siyang pinapakinggang radyo at mas lalong wala naman siyang kausap para tumawa siya ng ganon. Hindi ko napansing napatitig na pala ako sa kanya saka siya biglang lumingon sa akin. Uy! Andito na pala ang anak ng sundalo. Kumusta? May pangalan ho ako. Ismid ko sa katumalikod pagkatapos ko siyang tignan. Narinig kong tumawa na naman siya. Wala naman akong balak sana na magsungit pa pero iba talaga ang aura ng lalaking yon. Doon ko rin siya unang nakita ng mas malapitan. Bulag pala yung kaliwang mata niya kasi puti na lang yung kulay. Amoy pawis at lupa din siya. Pero hindi lang siya basta amoy magsasaka, para siyang amoy panis na ewan. Parang hindi naliligo. Madami rin siyang peklat. Yung iba, malalim na parang tagat ng mabangis na hayop. Ikinibit-balikat ko na lang ang nakita ko sa kadiretsong pumasok sa bahay. Naabutan ko naman si Lola na nakaupo sa sala. Andyan ka na pala, apo ko. Oh, kumusta naman ang lakad mo? Ayos naman po. Nakilala ko po si Chito. Sinamahan niya ako maglibot. Abay, lokong batang yun. Eh bakit hindi pumasok dito at dito na lang sana naghapunan? Ay, hindi ko po alam, Lola eh. Baka po may iba pang gagawin. Ah, ganun ba? O siya, sige. Magpalit ka muna ng damit at kakain na tayo maya-maya lang. Ginitian ko na lang si Lola saka ako pumasok sa kwarto para magbihis. Habang nagbibihis ako, naisipan kong sumilip sa bintana. At ayun pa rin si Dante. Nakatingala na siya sa langit habang tumatawa pa rin mag-isa.
Hindi ko alam kung anong meron sa kanya pero talagang kinilabutan ako. Kaya isinara ko na agad ang bintana bago pa niya ako makita. Kinabukasan, maaga akong nagising dahil sa narinig kong ingay sa sala. Pagsilip ko, nakita kong may bisita si Lola na matandang lalaki na halos kasing tanda lang din niya. Nakita naman nila ako kaya tinawag ako agad ni Lola. Halika dito, Apo. May ipapakilala ko sa iyo. Magandang umaga po sa inyo. Oh, Apo. Eto si Mang Domeng. Patagal ko ng kaibigan. May-ari rin siya ng malaking lupa sa kabilang baryo. Domeng, eto naman ang nag-iisa kong apo kay Maria. Aba. Ito na pala ang sikat na apo mo, Salem. Kamukha ka ng nanay mo noong kabataan niya. Pero, mas maganda ka pa yata. Po? Nakakaya naman po. Nako, palabiro talaga yan. Hayaan mo at pwede kang sumama dito kay Mang Domeng kapag may piyesta sa kanila. Ay masaya dun, Apo. Ngumiti na lang ako kay Lola saka ko naalalang dapat pala akong magmano kay Mang Domeng nang biglang bumukas ang pinto. Bumungad si Dante na may bitbit na sako ng mais. Umalingasaw na naman ang amoy niya sa hangin at ibinungad na naman niya ang malaki at nakakakilabot niyang ngiti. Dire-diretso lang siya na parang hindi nahihiya at sanay na siya sa bahay. Magandang umaga po sa inyo, Nay Salem. Baka pwedeng bumali ng konti. Ang aga mo yata ngayon, Dante. Tanda ko, baka naman ipang-iinom mo lang niyang ibabali mo, ha? Hindi ho. Uuwi ho ako sa Negros Oriental. Kahit pa na magalang naman sana ang salita niya, parang mayabang at nakakabastos pa rin yung tono at boses niya. Parang nangaasar, parang hindi seryoso. Napatingin si Mang Domeng sa kanya. Napatawa pa ito habang umiiling-iling. Sus, uuwi daw. Baka hindi yan tanggapin ng mga kamag-anak niya roon. Aba kung amoy kalabaw lang sana baka okay pa Pero, yan, mas mapaho pa sa kanilang palengke. Huwag ka namang ganyan kay Dante. Ay nako, Dante. Maligo ka rin kasi minsan at ang hindi katampulan ng tukso. Nako, wala nang pag-asa yan. Dati kong trabahador yan. Pinagtsagaan ko kahit mabaho. Pero dumating yung araw pati kalabaw ko nagre-reklamo na. Oy, Domeng, tama na yan. Baka makasakit ka sa biro mo. Ay, hindi ako nagbibiro, no? Hindi mo lang alam. Isang linggo kong pinadiguan ang kubo ko pagkatapos umalis siya. Akala ko nababadsakan na yung sahig. Ako ba, pababalihin niyo, Nay? O hindi? May bastos talaga. Mabaho na, ingrato. Domeng, tama na. Teka lang Dante ha. At kukuha ko ng pera. Kahit ako napaismid sa paraan ng pakikipag-usap niya kay Lola. Naiintindihan kong grabe rin magbiro at mangutya itong si Mang Domeng pero mukha namang walang pakialam si Dante. Hindi ko alam kung naiinis na ba siya sa loob-loob niya pero mukhang ayaw niyang ipakitang nakakaawa siya. Pagkalabas ni Lola agad niyang inabutan si Dante ng pera. Napadila pa sa labi si Dante habang binibilang yung pera sa ngumisi at naglakad na paalis. Ni hindi siya nagpasalamat pero narinig ko yung bulong niyang nagpapanting ng tenga ko. Magbibigay naman pala. Ang dami pang satsat ng mga matandang to. Hoy! Anong sabi mo? Ang tapang na nga po mo, Nay. Sabi ko, mauna na ako, mga amo. Napakuyom pa ako ng kamao habang nakatingin sa likod niyang papalayo na sa amin. Siguro ilang beses na niyang sinasagot ng gano'n ng lola ko pero hindi lang siya naririnig dahil nga sa matanda na.
Pinagsabihan patuloy ako ni Lola na huwag ako basta-bastang maninigaw, lalo na ng mas matanda sa akin dahil hindi maganda pakinggan. Hindi na lang ako nakipagtalo dahil nawala na rin ako ng ganang magpaliwanag. Humingi na lang ako ng pasensya saka bumalik sa kwarto. Umalis din naman si Mang Doming at mabuti na lang dumalaw si Chito ng hapon kaya meron akong makakausap ng maayos. Oh, ba't parang nakabusangot ka? Ayos ka lang ba? Ayos naman. Pero ewan ko ba? Naiinis kasi ako kay Dante. May kung ano sa kanya eh. Bakit naman? Di ko alam. Ang creepy niya kasi. Tsaka naiinis ako sa galit pakikitungo niya sa lola ko. Kala mo naman kung sino. Ay nako, nasanay na nga lang din kami dyan eh. Pero alam mo ba, dati hindi naman ganyan si Dante. Ha? Paano hindi ganyan? Dati, gwapo pa nga yan eh. Mabait, maayos, tahimik. Maraming may respeto sa kanya noon. Bata pa ako noon pero naalala ko pa itsura niya dati. Sus, maniwala. Oo nga, totoo. Hindi mo yan makikilala kung nakita mo siya dati pero nagbagong lahat dahil sa nangyari sa pamilya niya. Eh ano bang nangyari? Yung asawa at anak niya, sabi ng matatanda, kinain daw ng aswang. Aswang? Pinagsasabi mo aswang. Wala namang ganun. Hindi ko rin alam pero yung mga bangkay daw, nakita nilang punit-punit at walang laman loob. Para bang kinatay ng hayop? Wala namang mga ganong mabangis na hayop dito. Kaya lahat ng tao, aswang ang sinisi. Baka naman may kriminal talaga na tao. Pero ang brutal ah. Pwede rin. Pero pagkatapos nun, nag-iba na si Dante. Laging lasing, laging naghahanap ng away, hindi na naliligo, hindi na nag-aayos ng sarili. Parang nabaliw na siya sa lungkot. Kaya pala ang baho niya. Kala ko talaga pinanganak siyang ganun. Hindi. Dati, siya pa nga ang pinakamalinis sa lahat dito eh. Laging maayos yung buhok, mabango, maginoo. Kung nakita mo siya dati, baka hindi mo mapaniwala ang si Dante yun ngayon. Di ko pa rin gets. Ba't siya nagpatalo sa nangyari? Marami naman diyang nawalan pero di naman sila naging ganyan. Eh sana, tinulungan na lang niya ang sarili niya. Hindi lahat ng tao pare-pareho. May iba pag nasaktan. Nasisira na lang talaga. Iba-iba naman kasi tayo. Sa bagay. Pero naiinis pa rin ako sa kanya. Kahit na may dahilan pala siya. Di naman ibig sabihin nun okay na yung ginagawa niya. Oo naman. Hindi ko rin siya sinisisi kung bakit naging ganyan siya pero kahit ako, talagang naiilang sa kanya. Minsan nga naabutan ko pa siyang brutal kung kumatay ng hayop. Talagang papahirapan niya kaya natakot ako. Buti di pa siya pinapaalis dito. Hindi naman paaalisin yun. Di kami komportable pero ganun talaga siguro. May mga sugat na hindi na gumagaling. Tumango na lang ako dahil may punto naman si Chito. Medyo na-guilty patuloy ako sa inis ko kay Dante. Pero kasalanan din naman niya dahil sa inasal niya kay Lola nung umaga. Pagkatapos noon halos isang linggo ring nawala si Dante. Baka nga talagang umuwi sa Negros Oriental gaya ng sabi niya. Kaya kahit papaano naging maaliwalas na ulit ang pakiramdam ko at na-enjoy ang buhay sa probinsya. Mas napapalapit na rin ako sa lola ko dahil likas talaga sa kanya ang pagiging mabait at maalaga. Di nang tagal, nakabalik na rin si Dante. Ganun pa rin naman ang amoy at itsura niya pero di hamak na mas malaki ang ngiti niya. Hindi nakakagaan ng loob dahil ang totoo, mas natakot pa ako. May dala-dala siyang supot ng karne habang tumatawa-tawa pa at pumupunas sa ilong niya. Nayo, pasalubong ko. Galing pang Negros Oriental yan. Aba, ay ba'y pasalubong pa. Ay, salamat sa kara ni Dante ha. Pag nailuto ko na ito, patitikim ko rin sa'yo. Huwag na. Kinasawaan ko na rin yan eh. Sige, at babalik na ako sa trabaho. Nakatingin lang ako sa kanya hanggang sa makaalis siya. Pinapanood ko lang yung mga galaw niya dahil nasusuya pa rin talaga ako sa kanya.
Kakainin nyo yan, La? Saka na siguro at ilalagay ko muna sa ref. Eh bakit iha? Baka sira na po yan. Hindi naman siguro, apo. Hindi naman magbibigay yun ng sirana. Hindi tayo sigurado dyan, La. Ay naku, apo ko. Huwag tayong maging mapanghusga. Hayaan mo at sasarapan ko ang pagluto ko dito. Napanguso na lang ako sa sinabi ni Lola. Wala na rin naman akong maisagot sa kanya. Mabuti na lang at hindi niya agad niluto dahil wala talaga akong tiwala sa karneng ibinigay ni Dante. Baka kasi mamaya double dead na yun, sumakit pa ang tiyan namin bigla. Kinagabihan noon, bigla na lang sumama ang pakiramdam ko. 2 araw din akong hindi nakalabas ng bahay. Mabuti na lang at naisipan akong dalawin ni Chito. Nympha, kumusta ka na? Nagkasakit ka raw, sabi ni Nay Salem. Ayos naman. Medyo sumama lang ulit pakiramdam ko kanina. Pero mas okay naman na kesa kahapon. Eh mabuti naman at dumalaw ka, Chito. Kanina ko pa ito kinukulit. Ayaw kumain ng kanin eh. Okay na po talaga ako sa sabaw, Lola. Ayaw ko din munang umuya. Sayang naman at niluto ko pa naman yung karni galing Negros. Ikaw ba, Chito? Dito ka na maghapunan. Naku, Nay. Abilin nila sa bahay na huwag daw muna akong magpapagabi. Lalo na ngayon. Hindi magandang balita sa labas. Anong balita? Usap-usapan mula pa kahapon na may mga aswang daw po ulit. Ay, Diyos ko. Saan naman yun, Chito? Sa kabilang baryo, may nagsabing may nakita silang malaki. Maitim ang balat at parang hayop kumilos. Pero tao. Ewan ko sa inyo. Ayun na naman kayo sa aswang eh. Baka naman lasing lang yung nakakita. Yun din iniisip ko nung una pero may nangyari din kanina eh. Anong nangyari? May nakita silang bangkay. Nakabitin sa puno. Brutal ang pagkamatay. Parang pinahirapan muna. Mukhang aswang yung bangkay eh. Siguro eh, may pumatay na tao. Pero ayaw umamin kung sino. Ay, Jesus Maria Josep. Ano ba itsura ng bangkay? Paano naman nasabi aswang yun? Gaya nung usap-usapan na nakitang aswang. Itim yung balat, tsaka parang may pangil daw. Hindi ko na nakita kasi pinasunog na ata. Hindi na rin makilala yung bangkay. Baka naman may atraso yung kaya nadali. Huwag na lang kayo masyado magpapaniwala sa mga kwento lalo na di pa naman natin nakikita ng personal. Ay, naku, apo. Hindi dapat yan binabaliwala. Kahit chismis, delikado pa rin. Lalo ka na at tayo ka dito. Huwag na kayo mag-alala, Lola. Di naman siguro aabot yun dito. Sa kabilang baryo naman daw, sabi ni Chito. Doble ingat pa rin. Lagi mong isarado yung pinto at bintana. Hayaan nyo, Nay. Lagi ko kayong dadalawin dito. Ay, salamat, iho. Aba, bodyguard? Libre lang ang serbisyo ko, no? Pero seryoso, kapag may narinig kang kahit anong kakaiba, huwag mong buksan ang pinto. Huwag mong silipin. Magdasal ka na lang. Sus, di ako natatakot sa kanila. Hinandaan na ako ng papa ko sa mga ganitong sitwasyon. Subukan lang nila para makita nilang hinahanap nila. Yabang! Tumawa na lang ako. Idinadaan na lang namin sa biro dahil halata ko ang pag-aalala ni Lola. Pagkalis naman ni Chito, biglang napatawag sa cellphone ko si Papa. Baka mangangamusta o kaya miss na miss lang ako. O anak, kumusta kayo dyan ang Lola Salim mo? Hindi ka naman ba nahihirapan dyan sa probinsya? Baka may kailangan kahit magsabi ka lang sa... Kalma. Okay lang naman ako dito. May sakit lang ng konti pero naasikaso naman ako ni Lola. Inom mo lang yan ng gamot ha. Kumusta naman ba dyan sa baryo? Ayos naman sana. May mga chismis lang ng patayan dito dahil daw sa aswang. Mga nagpapaniwala din kasi. Yun nga sinasabi ko sa iyo, Nimpa, anak. Alalahanin mo ang mga tinuro ko sa iyo. At kapag kailangan na kailangan mo, may baril dyan sa ilalim ng kama mo. Oo pa, ako ang bahala. Tsaka tingin ko naman chismis lang yung mga yon. Oh, siya pa. Antok na talaga ako.
Pahinga ka na rin. Hay naku, Damian. Huwag mo masyadong alalahanin ang anak mo. Hindi ko yan pinababayaan dito. Oo, nanay. Ingat kayo ha. Ingat rin, anak. Hindi naman sa nabigla kung may baril na itinabi si Papa sa bahay dahil kilala ko siya. Hindi niya hahayaang may mangyari sa amin ng Lola Salem. Bata pa lang tinuruan na niya ako. Akala niya ata susunod ako sa yapak niyang maging sundalo. Pero kahit pa napreparado ako, syempre mas okay sa akin na hindi nakakailanganin pang humawak ng baril. Hindi ko rin naman masyadong magawang isipin lalo dahil masama talaga ang pakiramdam ko. Kaya itinulog ko na lang. Pagkagising ko, hinanap ko agad ang Lola Salem. Naabutan ko siyang nagwawalis sa bakuran. Ang napansin ko lang, parang may mga pantal siya sa katawan kaya agad ko siyang nilapitan. La? Okay lang po ba kayo? Hindi ko mapigilang mabigla nang humarap ang Lola Salem. May kakaiba sa mga mata niya. Malalim, namumula ang mukha niya, tumutulo din ang laway sa bibig niya na kanina pa niya pinupunasan. Pinakiramdaman ko ng mga palad ko ang noo niya. Inaapoy siya ng lagnat. Mabuti at naagapan ko dahil mukhang tutumba na siya sa kinatatayuan niya, saka dinala ko siya sa loob ng bahay. Lola, inaapoy kayo ng lagnat ah. Magpahinga muna po kayo. Huwag po muna kayo magkikilos. Ano po ba nangyari? Tawa po ba kayo sa akin? Iha, huwag mo akong alalahanin. Kagabi lang at kumukulo ang sikmura ko. Baka sa paiba-ibang panahon kaya tinarangkaso ako. Lola, hindi po ba dapat magpunta na tayo sa klinik? Baka mapaano ka pa kapag lumalayan. Apo, kaya ko pa. At saka, malayo ang klinik dito. Eh Lola, kita po ninyo. Puno na po kayo ng pantal sa harap at likuran. Ano po ba nangyari? Hali nga po kayo at pupunasan ko yung laway nyo. Sinabi kong hayaan mo ko eh. Opo, Lola. Sa totoo lang, nagulat ako sa sagot ni Lola Salem. Ngayon ko lang siya nakita na bumulyaw at magalit sa akin. Hindi ko na lang pinilit kasi baka masama talaga ang pakiramdam niya kaya wala siya sa mood ngayon. Hinayaan ko na muna siyang magpahinga. Masama rin naman ang pakiramdam ko at wala naman akong magagawa kung ayaw niyang magpadala sa klinik. Maghapon na lang akong nagmukmok pero pagdating ng gabi, nakaramdam na ako ng kaba nang mapansin kong parang may umaaligid sa bahay. Ilang beses ko nang naririnig yung mga kaluskos sa kusina at mga yabag. Tulog na ulit si Lola Salem kaya imposibleng siya yun. Sino yan? May tao ba dyan? Hindi ako natatakot sa'yo. Sa pagkakataong yun, naalala ko ang baril sa ilalim ng kama na ibinili ni Papa. Dali-dali akong pumunta sa kwarto at kinapa ang baril sa ilalim. Hindi ko maiwasang mapatingin sa mga butas sa pader ng bahay ni Lola Salem. Para kasing may naaaninag akong nakatingin sa akin. Maya-maya ay nagising sa ingay ko si Lola Salem kaya pumunta siya sa kwarto. Iha, ano bang ingay? Ay, Sus Mariosep, ibaba mo nga yung baril na hawak mo at baka maiputok mo pa sa kung saan. Pasensya na po, Lola. Para po kasi may umaaligid sa bahay natin eh. Baka magnanakaw. Ayaw ko naman pong mapahamak tayo. Ibaba mo na yan, Iha. Walang katao-tao. Magpahinga ka na. Papo, Lola. Pasensya na po ulit. Sa totoo lang, hindi ako okay nung mga oras na yun. Sigurado akong hindi lamang yun dala ng sama ng pakiramdam ko dahil nakita mismo ng mga mata ko na may sumisilip sa akin. Ayoko lang pag-alalahanin pa ang Lola dahil masama na ang pakiramdam niya kaya pinabayaan ko na lang. Ang kaso nung magpapahinga na kami, bigla na lang kaming may narinig na malakas na kalabog sa bubong
Parang may kung anong pinukul sa amin. Ano yun? Nagkatinginan kami sandali ng lola sa kadali-daling binuksan ang pinto ng bahay. Paglabas namin tumingin sa paligid hanggang sa may makita kaming parang buko. Pero nang gumulong na papalapit sa amin saka namin napagtantong hindi yun basta buko. Lola, may pugot na ulo. Ay, Diyos ko po! Ama namin sumasalangit ka! Oh, Diyos ko! Patawarin mo kami! Ano bang nangyayari sa amin? Habang dahan-dahang gumugulong ang ulo papalapit sa pintuan ng aming bahay na aninagan ko kung kanino yon. Lola! Lola! Si Doming yan! Kay Doming yan! Oh, Diyos po santo! Doming! Pero Lola, tingnan niyo po. May pangil si Doming. Aswang! Aswang! Mga kapitbahay! Tulong! Totoo ang aswang! Tulong! Kahit ako natakot ng sobra, ni hindi pa ako nakakita ng malapitan na bangkay sa buong buhay ko, tapos bigla na lang may gugulong na ulo sa tapat ng bahay. Nabalot ng sigawan namin ni Lola Salim ang katahimikan ng buong lugar. Maya-maya pa ay may mga nagsilabasan ng mga kapitbahay at nakiusyoso sa nangyari. May mga tanod na dumating, pero walang pulis. Lola, nakausap na po ako ng mga tanod. Sabi nila, magsasabi daw sila sa pulis. Tapos, sisimulan na rin daw nila yung investigasyon sa nangyari kay Doming. Ano raw ang sabi nila, Iha? Ano tayo ngayon yan? At totoo ngang merong mga aswang na pagala-gala. Hindi ko akalain na isa sa kanila si Doming. Sinigurado naman ng mga tanod sa akin, Lola, na magbabantay sila sa labas ng bahay. Hanggang bukas, makakapagpahinga na po kayo. Ay, salamat naman sa Diyos. Pero alam kong hindi pa rin kami makakatulog ni Lola Salim dahil sa nangyari. Una, ang kakaibang pagkakasakit ni Lola Salim. Pangalawa, ang mga patayan sa lugar namin. At pangatlo, aswang rin si Doming? Alam kong hindi pa ito ang huli. May kung anong kakaibang nangyayari dito sa baryo. Hindi ko lang maipaliwanag sa ngayon kung ano. Kinabukasan agad na nagdaos ng pamisa para kay Doming. Hindi naniniwalang simbahan sa mga aswang kaya pinagpatuloy ang pamisa para sa kanyang pagkamatay kahit pa wala namang bangkay dahil ipinalibing agad ng pamilya yung nahanap na ulo niya. Pagdating namin agad na nakiramay si Lola sa kapatid ni Mang Doming. Nakikiramay kami sa iyo, Mamang. Salamat, Sulengha. Pasensya na at kayo pa ang naisip takutin ang gumawa nun sa kanya. Talagang sa inyo pa siya inihagis. Napakawalang puso. Ayos lang. Ano ba kasing nangyari bago ang gabing yun? Di ko alam. Basta't ang alam ko lang bago siya mamatay, inapoy siya ng lagnat. Nag-iba din yung ugali niya at grabe siya kung maglaway. Tapos inaaway niya na ako kapag hindi ko siya nabibigyan ng karne. Nako, baka naman nagkasakit lang siya. Grabe pa rin ang ginawa sa kanya. Ang sabi nila, naging aswang daw siya kaya siya ganoon pinaslang. Pero hindi ako naniniwala, Salim. Hindi aswang ang kapatid ko. Wala naman sa lahi namin ang ganoon. Alam ko, Mamang. Naniniwala ako sa'yo. Salamat, Salim. Mabuti ka pa. Natahimik ako dahil sa pinaghalong awa para kay Mamang at pagtataka dahil sa mga sintomas na sinabi niya. Wala naman akong alam na ganong sakit kaya napapaisip ako kung anong klaseng sakit ang tumama kay Mang Doming para pagdiskitahan siya at pagkamalang aswang. Iha, kanina ka patahimik dyan. Parang ang lalim naman yata ng iniisip mo. Wala po, Lola. Nagdadasal lang. Kinahaponan, pumunta sa bahay si Chito.
Halatang aligaga rin siya sa mga nangyayari, lalo na at kakilala niya rin si Mang Doming. Ako naman hindi ko na alam kung ano pa ang gagawin. Pero isang malinaw, base sa mga nangyayari ngayon, hindi naligtas sa baryo. Ano sa tingin mo, Nympha? Sabi sa'yo, totoo ang mga aswang eh. Nakita mo, di ba? Si Mang Doming pa mismo. May pangil lang aswang agad. Tsaka may mas importante ako iniisip ngayon. Ano bang mas importante bukod sa nagiging aswang ang ilan sa mga kabaryo natin? Si Lola kasi. Teka. Huwag mong sabihin, aswang din ang lola mo? Hindi. Makinig ka muna kasi sa akin. Sige. Ituloy mo muna. Narinig ko si Mamang kanina sa simbahan. Sabi niya, bago pa raw mamatay at maging aswang si Doming, inapoy ng lagnat tsaka naglalaway. Nag-ibang ugali. Tapos panay ang hanap ng karne. Oh, tapos? Para kasing may ganun sintomas si Lola eh. So, naniniwala ka na nga na nagiging aswang ang mga tao? Kasi nababahala ka na eh. Hindi sa ganun. Ewan ko ba, nagugulahan na rin ako eh. Pero huwag ka muna mag-alala. Kung aswang na nga si Nay Salem, edi sana nasunog na kanina sa simbahan, di ba? Bagay. Malay mo. Ako palang aswang. Magseryoso ka nga. Pero paano kaya sila nagiging aswang, no? Sa lahi ba? Wala kasi akong alam sa ganyan eh. Hindi ko rin alam eh. Ngayon lang naman nagkaroon ng ganyang issue dito. Sana lang, matapos na dahil kahit ako, nababahala na. Napabuntong hininga na lang ako dahil ramdam ko rin yung bigat ng nangyayari sa baryo. Malaking palaisipan pa rin sa amin kung paano sila nagiging aswang. Ilang oras din naming pinag-usapan ni Chito ang mga posibleng dahilan kung paano at bakit sa baryo namin namutiktik ang mga aswang. Matagal na raw kasing walang aswang sa kanila. Ngayon lang daw ulit umugong ang balita tungkol dito. Matapos ang buong maghapon na pag-uusap namin ni Chito, mas minabuti niyang sa bahay na lang muna magpalipas ng gabi dahil delikado ng bumiyahe. Nasa sala kaming nagkwekwentuhan nang biglang sumulpot si Lola at parang hindi siya mapakali. Iha, nasaan na ba yung karning dinala sa atin ni Dante? Bakit wala na sa ref? Ayla, di ba naluto na po yun noong nakaraan? Hindi. Ang alam ko ay may natira pa ako rito eh. La, iilang kilo lang yon. Niluto niyo po yun noong nakaraang araw. Sabing hindi eh. Meron pa akong itinabi. Huwag yung itago sa akin ang karne. Sa mga sandaling yun, namumula sa galit ang mga mata ni Lola Salem. Umagos ulit ang napakaraming laway sa kanyang bibig na parabang takam na takam siya sa karne na dala ni Dante. Nagkatinginan kaming dalawa ni Chito ang mga oras na yon. Sa galit, bigla na lang nanghina si Lola Salem. Mabuti at nasa malapit lang niya si Chito para salawin siya. Dinala agad namin siya sa kwarto para magpahinga. Kalmado na siya, pero paulit-ulit pa rin siyang bumubulong ng salitang karne. Naglalaway. Takam na takam sa karne. Trangkaso. Chito, hindi na ako mapakali sa lagay ni Lola. Oo nga. Hindi ko alam na ganyan na pala ang sitwasyon ni Nay Salem. Nakakaawa. Anong gagawin ko, Chito? Hindi pwede maging aswang si Lola Salem. Alam ko na. Pwede tayong humingi ng tulong kay Diday. Diday? Sino yun? Apo siya ni Aling Bining. Kilalang magaling na manggagamot. Baka sakaling matulungan niya tayo sa nangyayari kay Lola Salem. Manggagamot? O sige, tara na. Kahit ano, papatusin ko na. Gumaling lang si Lola. Wala na kaming sinayang na oras ni Chito. Habang wala pang malay si Lola Salem, inakay namin siya sa isang tricycle. Mabuti na lang at may nakontratang kakilala si Chito para ihatid kami. Alam namin ni Chito na delikado na sa labas pero sa tingin ko kritikal na rin ang lagay ng lola ko. At kapag hindi siya gumaling sa manggagamot, itatakbo na siya sa ospital. Kahit gaano pa kalayo. Malayo yung bahay ng Apo Bining at talagang wala na siyang kapitbahay.
Doble yung lamig ng hangin at pakiramdam ko pinapanood kami ng mga puno. Nakaramdam ako ng takot, pero wala akong ibang pagpipilian. Apo Bining? Tao po. Pasensya na po sa abala. Pero kailangan po namin ng tulong. Oy, Chito, anong ginagawa niyo rito? Gabi na. Andyan bang lola mo? Kailangan namin ng tulong para kay Nay Salem eh. Siya nga pala, si Nympha. Apo siya ni Nanay Salem. Hala? Bakit? Anong nangyari? Teka, sige, pasok muna kayo. Chito, Nympha. Salamat. Diday, ako si Diday. Sige na, pumasok lang kayo. Baka mahamugan kayo dyan sa labas. Agad kaming pumasok at silalubong kami ng mga kakaibang amoy, parang pinaghalo-halong amoy ng mga halaman at langis. Hindi naman mabaho, pakiramdam ko lang nasa tindahan ako ng mga herbal na gamot. Naabutan namin ng isang matandang babaeng nakaupo sa sala. May hawak pa itong tabako at mukhang nagkakape kahit na 10 oras na ng gabi. Kinabahan ako sa aura niya, pero hindi naman siya mukhang masamang tao. Aba, Chito, napagabi yatang dalaw nyo. Kamusta po, Apo Bining? Pasensya na at kailangan kasi namin ng tulong nyo. Kilala niyo po si Nay Salem, di ba? Taga kabilang baryo. Oo, kakilala din ni Doming yan. Ano bang nangyari? Bigla na lang pong pinantal, nagkalagnat. Tapos grabe po kung maglaway. Hanggang sa naging irritable po. At kanina, naghahanap na po ng karne. Parang hindi na niya... Makontrol ang sarili niya. Opo, tama po. Naku, parang si Mang Domeng. Napatingin ako kay Diday. Bigla ko na namang naalala ang ulo ni Mang Doming na gumulong sa lupa. Gusto ko na lang maiyak dahil ayokong magaya kay Doming ang lola ko. Lumapit si Apo Bining kay lola. Sa kanya ito tinignan at kinausap. Salem, si Bining ito. Naaalala mo ba ako? Karne! Karne! Ganyan lang po siya ng ganyan. Matutulungan niyo po ba ang lola ko? O tingin niyo, ospital ang kailangan niya? Ining, kung dadalhin mo sa ospital ang lola mo, baka sa doktor sa pag-iisip lang ang ibagsak nyo. Walang sakit ang lola mo. Sadyang nagbabago lang siya. Saka siya tumalikod at may kinuha. Pagharap niya ay pinakita niya sa amin ang bote na may kumukulong kung ano sa loob. Ano po yan? Langis lang yan, Nympha. Langis? Ba't kumukulo? Kumukulo lang ang langis na yan kapag may malapit na aswang. Teka, Oo, nagiging aswang na si Salem. Pero hindi pa ganap. Gayunpaman, ramdam kong malapit na. Tsaka ko sa sunod na kabilugan ng buwan, tuluyan na siyang magbabagong anyo. Napaupo na lang ako sa panghihina dahil sa narinig ko. Aminado naman akong naisip ko na talaga yung posibilidad na nagiging aswang na ang lola ko, pero umaasa pa rin akong nagkakamali lang kami. Gusto kong maiyak at magwala dahil gulong-gulo na rin ako. pero paano po? Bakit? Ikaw ang dapat kong tanungin yan. Kailan pa ba ito nagsimula? Halos 3 araw na po. Bago pa siya lagnatin o maging iritable. Ano bang nangyari? Wala naman po. Meron ba siyang ibang nakain? Wala. Ay, meron. Anong nakain niya? Yung karne na bigay ni Dante. Yung niluto niya nung may sakit ka? Oo, yun nga. Hindi ka ba kumain nun? Hindi. Di ba ikaw rin tumanggi? Mabuti pala at hindi niyo kinain. Bakit po? May kinalaman po ba yun? Oo. Dahil sa palagay ko, karne ng aswang ang ibinigay sa lola mo. Ibig sabihin, laman mismo yon ng aswang. Para kong masusuka sa narinig ko. Karni ng aswang, ibig sabihin ni karni rin yun ng totoong tao. Hindi man lang namin napansin. Halos sumabog ako sa galit. Hindi ko alam kung saan ko ilalagay lahat ng galit at emosyong nararamdaman ko.
Nympha, huminga ka muna. Namumula ka na oh. Oo nga. Hinga muna, Nympha. Nympha. Uy, Hayop talaga yung Dante na yan. Ano bang kasalanan ko sa kanya? Ng lola ko? Pasalamat nga siya, mabait ang pakikitungo ni lola sa kanya. Kumalma ka muna, Nympha. Kailangan ka ngayon ng lola mo. Lalo na't ikaw ngayon ang nasa matinong pag-iisip. tama si Diday. Normal maging emosyonal. Pero ang kailangan natin ngayon magplano para matulungan si Nay Salem. Huwag kang mag-alala, Iha. May paraan pa. Hanggat hindi pa sumasapit ang kabilugan ng buwan, may pag-asa pa. Pag-asa? Ano pong ibig niya sabihin? May paraan pa, Iha. Sa mismong gabi ng kabilugan ng buwan, maaari tayong magsagawa ng ritual. Hindi nga lang ito garantisado. Pero ito ang tanging pag-asa ng lola mo. Anong klaseng ritual po? Paano yon? Sinaunang ritual pa yun kung tawagin. Bihira na lang itong gawin ngayon kasi nga delikado. Pero kung buo ang loob ninyo, may pag-asa pa tayong maibalik ang lola mo. Delikado? Ganun po ba kadelikado? Apo? Kapag hindi naging tama ang oras o hindi naging buo ang ritual, baka lalo lang siyang tuluyang maging isa sa kanila. O kaya na may hindi kayanin ng katawan niya, lalo na't may edad na rin siya. Wala na po bang mas madaling paraan? Wala na. Pero pansamantala, kunin niyo muna itong langis at ipahid sa kanya kada 6 na oras. Makakatulong ito para mapahina ang sintomas at kahit papaano, makausap na siya ng matino. Salamat po, Apo Bining. Saan naman po ito ipapahid? Gamitin niyo agad pag uwi niyo, sa dibdib o sa batok. Kahit saan, basta balat. Balikan mo ako dito, Nympha. Kapag nakapagdesisyon na kayo, para alam ko ang ihahanda ko. Pag hindi ka nakabalik sa loob ng 2 araw, kami na ni Diday ang titingin sa kalagayan niya doon. Kailan po uli ang kabilugan ng buwan? 2 gabi mula ngayon. Pagkatapos nun, wala na tayong magagawa. Umuwi na muna kayo. Magpahinga at maghanda. Palakasin mang loob mo, Nympha. Kailangan ka ng lola mo ngayon. Maraming salamat, Diday. Maraming salamat po, Apo. Siya nga pala. Kung sakaling mas lumala ang sintomas at hindi magamot lahat ng langis, mas maganda kung itatali niyo muna siya para na rin sa kaligtasan niyo. Kailangan pa po talaga yun? Hindi niya naman po ako sasaktan eh. Hindi ka na niya makikilala pa kapag nilabo na siya ng lason. Ngumiti na lang ako ng mapait sa kaumuwing may mabigat na dibdib. Sa bahay na rin natulog si Chito. Mabuti na lang talaga at may kaibigan akong gaya niya, kung hindi, baka tuluyan na akong nabaliw dahil sa mga nangyayari. Nakatulog na lang si Lola, saka namin siya pinahiran ng langis. Para makasigurado, itinali namin ang isang paa niya sa kama kung sakali lang natatakas siya habang tulog kami. Masakit para sa akin yung itali si Lola, pero wala rin naman akong magagawa. Pinilit ko na lang ang sarili kong magpahinga dahil alam kong mahaba pa ang bukas para sa pagpapagaling kay Lola. Kinabukasan, naabutan ko siyang nakaupo sa higaan niya. Mahina pero mukhang normal naman siya. Halata nga lang sa kanya na nagtataka siya sa mga nangyayari at kung bakit nakatali ang isang paa niya sa kama. La, kamusta? Pwede po ba tayo mag-usap? Nympha po, anong nangyari? Bakit parang wala akong maalala? At saka, bakit nakatali ang paa ko sa kama? 3 araw na rin mula nang nagpakita kayo ng mga sintomas, La. Lumalala na, kaya kinailangan ko na kayo itali. Sintomas ng alin, Apo? Ang sabi ni Apo Bining, sintomas daw po na nagbabagong anyo na kayo at nagiging aswang. Dahil daw yun sa karne ibinigay ni Dante. Baka raw po karne yun ng aswang kaya kayo nagkakaganyan. Ano ka, Apo? Teka, sigurado ka ba, Apo? Alam ko la, mahirap intindihin lahat sa isang upuan. Pero ayun po nangyayari. Kahit ako hindi makapaniwala. Kilala ko si Bining. At kung yun ang sabi niya, malamang
Yun nga talaga ang nangyayari sa akin. Pero magagawan pa ng paraan. May ritual na pwedeng gawin. Medyo delikado nga lang daw, pero malaki ang tsansang mailigtas pa kayo. Iha, Naalala niyo po si Mama? Nawalan na po ako ng nanay. Wala na ako ibang kasama kundi si Papa. At ngayon kayo. Kayo na lang po ang meron ako. Hindi ko kakayanin kung pati kayo. Kung pati kayo mawala. kumalma ka muna, apo ko. Kung ganito na ang kapalaran ko, tanggapin na lang natin. Patanda ng lola mo. Gusto ko na rin mamahinga. Wala naman eh. Sige naman na po. Subukan po muna natin. Hindi ko po kaya. Hindi ko po kakayanin lang. Tahan na. Sige, pag-iisipan ko, apo. Pero sana, kapag nakapag-desisyon na ako, ay respetuhin mo. Wala na akong pakialam kung ilang beses pa akong umiyak sa harapan niya. Basta ang alam ko, hindi ko hahayaang kunin siya sa akin ng basta-basta. Gagawin ko ang lahat para mailigtas ang Lola Salem ko. Ngayon lang ako ulit lumambot. Ngayon lang ulit ako handang magbago. Sana naman bigyan ako ng pagkakataon ng tadhana. Kung hindi lang dahil sa walang hiyang Dante na yon, maayos na sana ang lahat. Lumabas na ako ng kwarto. Sakto namang nakasalubong ko si Chito na mukhang nagluto na ng tanghalian para sa amin. Ano? Kamusta? Ano nang balak mo ngayon? Kakausapin ko si Dante. Ha? Teka, Nympha, delikado yun. Wala na akong pakialam. Gusto ko malaman kung ba't niya ginawa to sa lola ko. Paano kung saktan ka niya? Kaya nga ako mag-iingat eh. Pero kailangan ko siyang harapin. Kailangan ko ng sagot. Walang magagawa yung sagot na yan pagpatay ka na. Bakit hindi na lang natin ipagbigay alam sa tanod? O sa mga tao dito? At anong sasabihin ko? Si Dante nagbibigay ng karne ng aswang sa mga taong ayaw niya? Eh wala naman tayong ebidensya. Tsaka malalaman nila nagiging aswang na si Lola. Teka, oo nga at si Dante ang pangunahing suspect natin. Pero tingin mo, sinadya niya? Paano kung hindi niya rin alam? Hindi rin Chito eh. Isipin mo ha, yung mga binibigyan niya ng karne, sila yung mga may nakaalitan niya. Katulad ni Mang Domeng. Eh di mas delikado nga siya kung ganun. Na talagang plano niyo lahat to. Wala akong pakialam. Hindi ko to pwedeng palampasin, Chito. Dali-dali akong pumunta sa kwarto at hinanap yung baril na iniwan ni Papa. Sinigurado kong puno ang magasin saka ko ikinasa ang baril. Itinutok ko pa sa kawalan para tignan kung may tutok pa ako. At sa galit ko sigurado akong sa bungo na ni Dante ang sunod na tutok ng baril na hawak ko. Nympha, huy! Anong ginagawa mo? Nakakatakot ka naman. Para sampalatang natutunan ko sa tatay kong sundalo. Kung hindi ko magagamit sa pagprotekta sa mga taong mahal ko. Nympha, sandali lang. Mag-isip ka nga muna. Ibaba mo yan. Kinakabahan ako sa'yo eh. Hindi ko naman siya papatayin. Pero kung kailangan ko siyang tutukan para magsalita siya, gagawin ko. Tsaka para naman makaramdam siya, kahit katiting na takot lang. Dahil mali siya ng kilalaban. Please, kalma lang. Huwag mo munang unahin si Dante. Ang importante ngayon, si Lola Salem. Pero Chito, siya ang dahilan kung ba't nangyayari to. Alam ko. Pero pag inuna mong galit mo, baka lalo lang tayong mapahamak. Paano na si Nay Salem? Di ba dapat siya munang isipin natin? Alam ko, pero Tutulungan kita. Pero unahin muna natin kung paano siya gagamutin. May panahon pa para bawian si Dante. Pero si Nay Salem, baka maubos ng oras niya. Hindi lang tapang ang kailangan natin, Nympha. Kailangan din natin ng utak. Para akong nasampal ng katotohanan dahil sa sinabi ni Chito. Eto na naman ako eh. Inuuna ko na naman ang emosyon at yabang ko. Imbis na mag-isip ako ng radikal, palaging dahas agad. Kailangan kong baguhin to. Para sa akin, para kay Lola.
Napagdesisyonan kong iwan muna si Lola kay Chito saka ako mag-isang pumunta kila Apo Bining para sabihin itutuloy namin ang ritual. Wala na akong pakialam kung pinag-iisipan pa ni Lola. Mas mahalaga sa akin ngayon ang mailigtas siya kahit pa na ikagalit niya yun sa akin. Pagbukas ng pinto, bumungad agad si Diday. Nagulat siya nang makita akong mag-isa. Oh, bakit mag-isa ka, Nympha? Kumusta si Nay Salem? Medyo mahina pa rin. Pero mas maayos na yung kilos niya kaysa kagabi. Kaya napagdesisyonan ko na. Napagdesisyonan? Itutuloy natin ang ritual. Kahit ayaw ni Lola. Gusto ko siyang iligtas. At hindi ko nahahayaan pang mawala siya gaya ng mama ko. Sigurado ka na ba, Iha? Opo, Apo. Gagawin kong lahat. Sabihin niyo lang po kung anong kailangan. Sandaling tumango si Apo Bining. Tumitig siya sa akin na parabang sinusukat kung gaano ako kaseryoso. Tumitig lang ako sa kanya na puno ng determinasyon. Kung ganon, makinig kang mabuti. Kailangan natin ng 3 bagay para sa ritual. Ano-ano po yun? Una, kailangan natin ng gamit ng lola mo na matagal na niyang ginagamit. Damit, panyo, kahit anong personal at luma, mas may alaala, mas mabisa. Sige po, makakahanap ako nun. Pangalawa, dugo ng kaanak. Ibig sabihin, dugo mo. Kaya mo ba? Dugo? Sige po. Gaano po ba karami? Kaunting patak lang naman para sa pag-uugnay ng dugo sa kanya. Kung sino siya noon. Opo, sige. Kung yun lang kailangan, ibibigay ko. At panghuli, langis na may halong abo na pinatuyong ugat ng anting-anting. Ako nang bahala doon. Kailangan rin natin ng oras. Magsisimula ang ritual, eksaktong 12:00 ng gabi, kabilugan ng buwan. Bukas na yun, di ba? Oo, kaya kailangan naming sumama sa bahay niyo ngayon din para makapaghanda na tayo at makausap din namin si Nay Salem. Oo, sige. Tara na po. Ayoko rin sayangin pang oras. Malaki ang pasasalamat ko kina Apo Bining at Diday. Kung wala sila siguro hindi namin nalaman na saglit na lang ang tsansa para mailigtas si Lola. Inintay ko silang mag-ayos ng gamit saka kami bumalik sa bahay. Pero bago pa kami makapasok napansin kong kakaiba yung katahimikan sa bahay. Nagkatinginan kaming 3 saka kami dumiretso sa loob. Pagpasok pa lang namin sa bahay para akong binuhusan ng malamig na tubig nang makita kong nakatali si Chito sa upuan habang nakabusal ang bibig. Andun din si Lola, nakatali pero kita ko na yung paghaba ng kuko niya pati ng pangingitim ng bunganga at ilan sa mga ugat niya. Gusto kong tumakbo papalapit sa kanila pero hindi ko magawa dahil andun nakaupo si Dante. Nakadekwatro at nakangisi pa ng malaki habang nilalaro sa kamay niya ang malaking itak. Pumalakpak pa talaga siya nang makita ako. Eto na sila. Ang bida sa aking munting palabas. Si Nympha at ang 2 niyang alalay. Kumpleto na. Anong ginawa mo kay Chito? Ang maingay pinatatahimik ika nga nila. Huwag kang mag-alala. Ay dila pa yan. Sa ngayon. Itigil mo na to, Dante. Tao ka pa rin. Huwag mong daanin sa ganitong mga bagay. Tao? Alam mo, Ninay, kung tao akong tinuring ng mga kabaryo natin, malamang ay hindi ako nagkaganito. Hayop ka. Bakit mo ba ito ginagawa? Wala naman kami kasalanan sa iyo Alam mo, Nympha, nung pinaslang ng mga aswang ang pamilya ko, akala ko mamamatay din ako eh. Pero hindi. Binuhay ako ng galit. At hanggang kailan mo balak maging ganyan? Kilala ko ang asawa mo. Sigurado akong hindi niya gusto ang ginagawa mo ngayon. Manahimik ka, Apo. Bakit mo ba sila tinutulungan? Bakit ako noon hindi mo natulungan noong kinain ng mga aswang ang ina ko? Alam mong hindi ko alam ang nangyayari sa bawat sulok ng baryo na ito, Dante. Sinungaling! Talagang wala ni isa. Kanyo ang tumulong sa amin. Tatano, matapos ang nangyari habang nagluluksa ako,
Puro panglalait at pangungutsapa ang nakuha ko. Ano naman ang kinalaman ng lola ko dito? Yung lola mo? Wala naman. Bukod sa hindi naman niya ako pinagtanggol, para lang akong alila niya. Pero ikaw talaga sana ang target ko eh. Sayang. Ako? Oo, akala mo? Hindi ko napapansin niyang panghuhusgang titig mo. Ikaw sana ang gusto kong makakain ng karne. Malas lang kasi. Lola mo ang nadali. Tuwang-tuwa pa nga si lola mo, no? Sabi pa niya, salamat sa karne, Dante. Halimaw ka! Ako ba talaga? Hindi ba yung mga aswang na tinutugis ko? O di kaya yung mga taong mapanghusga, mapagmataas gaya nyo ni Doming? Hindi naman ako mamamatay taong kagaya mo. Ha? Bakit? Hindi naman ako mamamatay tao. Mamamatay aswang lang. Kaya kapag pinatay ko ang pinakamamahal mong lola ngayon, hindi na rin masama ha. Kesa naman, baka panakit siya ng iba, hindi ba? Kumulo ang dugo ko. Gusto kong barilin siya sa mukha niya mismo. Naiintindihan kong mapait ang pinagdaanan niya pero siya mismo ang pumili sa landas niya. Pinili niyang maging demonyo. Ngayon ko mas naintindihan kung paano niya kami paglaruan. Na mula sa pagiging manunugis siya ng aswang hanggang sa plano niyang gawin kaming aswang para mapatay niya kami ng walang pag-aalinlangan. Matagal ko nag-alam na nanunugis ka ng aswang. Pero hindi kita pinakialaman. Itong ginagawa mo ngayon. Mali ito, Dante. Mga inosenteng tao ito. Walang inosente dito, Apo Bining. Lahat ng mga yan may tinatakong kulo. Inilabas ko lang ang pagiging demonyo nila. Kaya nito ni Nay Salem. Nagulat ako nang itapat ni Dante ang itak sa tali ni Lola sa kanya ito biglang pinigtas. Hindi ako agad nakagalaw sa gulat. Nakita ko na lang si Lola na parang namimilipit na hayop na biglang nakawala at tumili ng malakas. Saka tumalon papunta sa amin. Oh, ayan na. Aya ka na, Salem. Sige, ipakita mo sa kanila kung ano ka na talaga. Lola! Nympha, yung langis! Tapos na ang palabas. Nay Salem, oras mo na! Nagkagulo kami bigla. Napatras kami nang aatakihin na sana kami ni Lola. Pero nagising ako bigla nang makita kong tumatawa si Dante saka itinaas ang hawak ng itak at ihahampas na kay Lola. Otomatiko kong kinuhang baril sa bulsa ko saka itinutok at ipinutok sa balikat niya. Wag! Nakita ko siyang napatras at napahawak sa dugoon niyang balikat. Nahulog ang bolo sa sahig pero hindi pa rin siya bumagsak. Tumatawa pa rin siya kahit naduguan na siya. Anak nung, iba ka talaga, Nympha? Pero wala na akong oras sa kanya. Mas natuon ang atensyon namin kay Lola lalo na nang makita kong papalapit na siya sa amin. Nangingitim na ang mata niya at hindi na niya kami kilala. Tali! Talian ulit natin! Nakita kong pinakawalan muna ni Apo Bining si Chito. Kumuha ako ng lubid habang nagpapahabol naman si Diday kay Lola Salem. Dito! Dito sa likod! Ikutan natin! Okay na. Okay na. Diday! Dito ka tumakbo! Bilis! Mabilis ang mga kilos namin at mabuti na lang nahawakan namin sa magkabilang kamay si Lola nang hindi nakakagat. Naitali namin siya agad sa kapinahiran ng langis na binigay ni Apo Bining. Sa tulong ng langis kahit papaano'y napahinahon namin siya. Nangihina pa rin siya pero mas ayos na yun kesa sa nagwawala. Nakahinga ako ng maluwag pero agad din akong kinain ng kaba nang marinig ko si Apo Bining. Teka lang, si Dante. Ala, oo nga. Parang nakita kong umalis kanina. Pero wala naman akong nagawa kasi nakabusal at tali pa ako. Ang bilis din ng pangyayari. Nang lingunin ko ang bukas na bintana sa likod may patak ng dugo sa sahig papunta sa labas. Napakuyom ako sa kamao ko. Pagkatapos na ilagay sa panganibang buhay naming lahat talagang nakatakas pa siya.
Sinadya ko nang hindi siya patayin dahil hindi naman ako mamamatay tao. Sana pala sa paa ko na lang siya binaril. Hindi ako papayag na makatakas siya ng ganun lang. Kinuha ko ulit yung baril at maglalakad na sana palabas. O teka, saan ka pupunta? Hahabuli ko demonyo na yon. Hindi siya pwede makatakas. Delikado, Nympha. Hindi natin alam kung paano siya mag-isip. Baka patibong lang niya yung pag-alis niya. Mas kabisado niya sa labas. Oo nga. Tsaka armado siya. Ako nga kanina wala akong nagawa. Kaya ko siya. Tsaka sugatan yun. Hindi yun makakalayo ka agad. Mas maganda kung magkakasama muna tayo. Oo nga. Hindi. Tama si Nympha. Sugatan si Dante. Mas may tsansa tayo ngayon. Chito, samahan mo si Nympha. Dito lang kami ni Diday magbabantay. Sigurado po ba kayo? Paano kung balikan kayo habang wala kami? Huwag kang mag-alala. Kaya ko si Dante. Sige na, bilisan niyo na. Salamat po. Tara na, Chito. Wala na ring nagawa si Chito at nagmadali na lang ding samahan ako. Lakad takbo kaming lumabas at nagpunta sa bahay ni Dante. Pero wala na kaming naabutan dahil ang sumalubong lang sa amin ay malaking apoy at makapal na usok mula sa bahay niyang nasusunog. Mukhang nasa lisihan talaga tayo. Hindi niya ako habang buhay matatakbuhan. Tara, balikan na muna natin sila Diday. Unahin muna natin si Nay Salem. Saka na yung baliw na Dante na yan. Bumalik na agad kami at naghanda. Kinagabihan salitan kami sa pagtulog para magbantay kung sakaling biglang dadating si Dante. Nakakausap na rin ni Apo Bining si Lola at maswerte akong napapaamo at nakumbinsin niya itong ituloy ang ritual. Kinabukasan lahat kami handa na para sa ritual. Sa gitna ng sala nakaupo si Lola Salem at nakatali pa rin pero kalmado na. Nakapaligid kami sa kanya. Ako, si Chito, Diday at si Apo Bining. May mga kandila sa paligid. Sa gitna ng sahig naman may mga simbolo gamit ang abo at lagis na hindi ko maintindihan. Simulan na natin. Nympha, ilagay mo ang gamit ng lola mo sa gitna. Gamit ang panyo, nilapitan ko si Lola at marahan ko yung ipinatong sa harapan niya. Nakatingin lang siya sa akin. Hindi siya nagsasalita pero nararamdaman kong natatakot din siya. Diday, Apoy, Chito, hawakan mo ang tali. Nympha, ikaw ang puso ng ritual. Sugatan mo ng kamay mo gamit itong punyal. Sige po. Nagsimula ng magdasal si Apo Bining. Hindi ko siya maintindihan pero habang mas lumalakas ang boses niya, mas lumalakas din ang hangin at ang sigaw ni Lola na parabang hirap na hirap siya. Ilang minuto kaming ganoon at halos gusto ko nang patigilin si Apo Bining dahil sa naaawa na ako kay Lola. Pero hinawakan ako ni Diday para bang sinasabi niyang magtiwala lang ako at lakasan ko ang loob ko. Tapos na. Bumalik na siya. Lumapit ako kay Lola. Inabot niya ang kamay ko. Mahina at nanginginig. Pero ramdam kong siya na ngayon dahil nawala na ang mga pantal sa kanya. Pati na ang pangingitim ng ilan sa ugat niya at mahaba niyang kuko. Nympha! Apo ko! Niyakap ko siya ng mahigpit. Hindi ko mapigil ang luha ko. Gusto kong tumili sa tuwa at yun na yata ang pinakamasayang tagpo ng buhay ko. Kahit sila Diday, Chito at Apo Bining, niyakap ko sa tuwa. Malaki ang pasasalamat ko sa kanila dahil naging parte sila ng pagligtas ko kay Lola at ng pagbabago ko rin sa sarili ko. Mula noon natuto na ulit akong maging malambot at talagang nagbago na ako. Kahit si Papa natuwa sa akin na hindi niya alam lahat ng pinagdaanan namin ni Lola. Nasa Maynila na ulit ako dahil kailangan kong tapusin ang pag-aaral ko. Palagi ko pa rin tinatawagan at kinakamusta si Lola. Dinadalaw din naman siya lagi ni Diday at Chito
para siguraduhing ligtas siya at hindi na basta kakain ng karne mula sa kung sino. Hindi na ulit nagparamdam at nagpakita pa si Dante. Minsan, pinagdadasal ko na lang na natauhan na siya at tuluyan ng nagbago. Kumusta na kaya si Dante ngayon? Nanunugis pa rin kaya siya ng aswang? Masamang tao pa rin kaya siya? May lakas pa kaya siyang balikan kami ni Lola Salem? Ayan ang palaging tumatakbo sa aking isipan. I-comment nyo na lang sa comment section ang inyong mga kasagutan. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Maraming salamat po sa inyo dahil binigyan nyo ako ng pagkakataong ikwento ang nakakatakot pero kakaibang tagpo ng buhay ko nang mauwi ako sa probinsya. More power po sa inyo at sa inyong mga tagapakinig.